Ayan, excited na ba kayo sa aking iba-vlog ngayon? So, yon. Ano ba yung iba-vlog ko ngayon? Iba-vlog ko ngayon yung kamuting kahoy na tinanim namin ni Papa noon. Kung naalala niyo guys, nagtanim kami ni Papa noon dito, banda ng kamuting kahoy, di ba? Yun, tinatanim pa lang namin, inaasarol pa lang namin ni Papa. Nagbubungkal pa lang kami ng mga lupa, tapos tinutusok lang namin noon. So, ngayon, after 3 months, meron na kang, nagbunga na yung tinanim namin ni Papang kamuting kahoy. Eto na siya. Ayan. Ayan na guys. Ayan o. Sobrang ang hahaba na niya, ang tangkad na niya sa akin. Sobrang matangkad pa siya sa akin o. Ang bilis lang niya guys, no? Mabilis lang siyang magsilakihan. After 3 months, meron na yan siyang bunga. So, ayun, nandito ako ngayon kasi iaano ko siya, kukunin ko na yung bunga niya. Kasi sabi ni Papa, pwede na daw siyang harvestin. So, yun. Ang bala ko, gagawa ko ng pichi-pichi tsaka kasaba cake. Yun, masarap yun. Ginagadgad lang yun. Tapos lalagyan mo ng cheese, yung kasaba cake. Or, parang yung kasaba cake, ang paggawa ng kasaba cake, ginagadgad lang siya, tapos parang nilalagay mo siya dun sa hulmahan ng leche plan, yon. Tapos nilalagyan mo siya ng parang asukal din na kagaya ng sa leche plan. Tapos yung pinakamasarap talaga dito, yung pichi-pichi talaga. Yun yung pinaka-favorite ko talaga. Kaya pinag-aralan ko siya kung paano ko gagawin yung pichi-pichi na yon. So yun, na perfect ko siya. Kaya, ayun, nagtanim kami ng kamuting kahoy para hindi na kami bumili sa palengke ng kamuting kahoy. O, diba? Grabe. So, yun. Ito na yung mga, dami, oh. Dito kami banda nun ni Papa. Dito kami banda. Yan, diba? Ang lalaki na niya. Ang bilis. So, diba? Kapag may tinanim, may aanihin. O, diba? Kaya tayong mga Pilipino, mahilig magtanim, hindi tayo nahihirapan sa mga bunga-bunga dyan, kung anong meron. O diba guys? O. Ang dami niya o. Yan, kukunin namin yan mamaya-maya ng aking kapatid kasi nandun pa siya. So yun. Marami yan siya, marami yan bunga. Promise. Promise dot. Yan, mamaya-maya kukunin namin yan. So, yun. Handa na ba kayong makita yung mga bunga ng kamuting kahoy namin dito? Ayan, nagwala ka na. So, yun. Let's go! Magkutkut na tayo ng lupa para makita na natin yung mga bunga. Go! Na namin yung kamuting kahoy. Diba? Ayan. Oh, di ba? Ayan na siya. Oh. Dami. Oh. Hindi may uod, di grabe. Yan, oh. See? Kamuting kahoy para sa pichi-pichi. Aray, malamok. Malaking kamuting kahoy. Oo nga. Si Papa na lang daw yung kukuha kasi walang tagahawak ng camera, o diba? Pero tatry ko mamaya pa isang puno pa. Kuha, isa pa. Ang dami, isang puno, isang agad, isang basket. Sayang, di mo pinuno. Uy, kunin mo sa ilalim. Tayak na. Ay, grabe ka pa magkuha sa kalahati na. Sayang naman. Ayaw na ni Papa kunin yung nasa ibabaw na lang yung kinukuha niya. Sa white si Papa eh. Yun, dito kami kukuha ngayon sa isang puno. Yes. Parang hindi ko kaya. Yan o, lalaki. Oh. Ay, naputol! Sayang kasi pag pinutol mo yung dulo, ay yung gitna. Tanggalin muna natin yung yung lupa. Oh.
Galing mo lupa. Si Papa eh. Gala. Grabe ko dapat magnegosyo. Oh, diba? Magnegosyo ka muna. Gagawa kami ng ano pa, pichi-pichi pa. Kasi ano natin, ititinda i-online. Okay, dalawang puno lang. Oh, 2 puno lang, pero punong-puno na yung lagayan namin. Okay na to. Okay na siya. Ay, ang dami sa ilalim. Ito, taga. Talagang halatang bukong ano pa. Sige. Oh. Apa? Ito, kasama pa to? No. Apa? Alin? Diyan na lang. Ay, ito pa, meron pa. Na? Ay, wala na? Diba? Pero po. Kaya pala siya tinawag na kamuting kahoy kasi para siyang kahoy. Yun. Oh, di ba? Iyanuhan ko na ng itak. Kaya na to. Paano yan? Iyaano natin. Puno. Itanim. Tapos, Mataga yung pala. tapos kapag tapos na kayo magkuha ng kamuting kahoy, ibabalik niyo yung puno na Balik mo. Parang buhay. puno na kinuha ninyo para magsanga siya ulit. Huli mo doon eh. Tapos balik mo. Alin? Ito. May mga ganyan lang. Putol. Tapos balik mo siya dyan. Para ma. Yan. Balik mo. Balik natin. Ibabalik sa lupa kasi para meron ulit siya. Ganyan, oh. Okay na. Tapos na kami. Tak mo na. Ha? Kung paululugyan mo pa yun, tak. Alin? Yan, walang. Ay, oo nga. Yun. Parang mayroon babalikan. Oh, para may sa susunod, may babalikan na naman ulit, di ba? Pa, dito na ako maghugas niyan pa. Sige mahugas. Dito. Hugasan mo dyan? Oo. Hugasin na. Ganyan, para ano. Ba yun? Ayan, dito na ako maghugas ng ano. Oh. Ano ba ito? Ay, lubog. Hugasin na. Makyando lang puno. Bye! Nagpatulong ako kay Papa kasi ano, nahihirapan din ako kumuha. Alam niyo na. Kuha isang Pilipina, charot. Lubog yung paa ko, grabe oh. Grabe siya. Natanggalan natin siya ng ano, ng putik. Kasi ano, para pag binalatan natin siya, hindi siya maputik, di ba? Ilog-ilog. Ay! Ay! Lumulubog yung pako. Natatakot ako. Sana naman wala ditong ano, something ano, ewan. Ay! Natatakot ako. Ay, baka may linta or ano, wala naman pala. Ayoko na. Bigal na. Lumulubog kasi yung paa ko dun sa putik.
Kasi parang merong ano eh. Doon na lang ako magbugas ng maayos sa taas. Aray ko. Diyan ka na. Nahulog pa. So, ayan guys. Thank you so much sa aking panonood ng premiere ko na ito. Ayan, dito na po magtatapos ang aking pangunguha ng kamuting kahoy. Ayan, nilagay na namin ni Papa ulit. Yung kinuha namin ng kamuting kahoy, nilagyan namin ulit siya ng, ng puno. Ay, ng sanga para meron siya sa susunod na buwan pa. O, diba? So, yun. Don't forget to subscribe my channel po, and don't forget to click the all notification bell para sa mga video ko na ina-upload. So yun guys, abangan ninyo ang aking gagawin sa kamuting kahoy, kung ano yung magagawa ko sa kanya, diba, kung ano yung maluluto ko sa kanya. So yun, maraming salamat po sa panunood ng aking premiere na ito. Ayan. Nagwawakas na ang ating kamuting kahoy. Ayan, thank you so much po. Bye bye guys. And on we'll go, through the wastelands, through the highways.